Samantala, motorista patay matapos mabangga ang nakaparadang truck sa bayan ng Manawag. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nasawi ang isang lalaki habang sugatan naman ang angkas nito matapos mabangga ang nakaparadang truck sa kahabaan ng kalsada sa barangay Babasit, Manawag, Pangasinan noong linggo. Nasawi ang isang 23 anyos na motorista habang sugatan naman ang angkas nito matapos mabangga ang nakaparadang truck sa gilid ng kalsada sa barangay Babasit, Manawag noong linggo. Ayon sa ulat ng pulisya, bandang alas 6:30 ng umaga nang mangyari ang aksidente sa kahabaan ng Provincial Road kung saan bumangga ang motorsiklo sa isang nakahintong tractor-trailer na may sira at walang nakalagay na babala o warning device. Agad na isinugod sa ospital ang mga biktima, ngunit idineklarang dead on arrival ang driver ng motorsiklo habang malubha namang nasugatan ang angkas nito dahil sa lakas ng pagkakabangga. Hindi naman nasaktan ang driver ng truck sa insidente. Patuloy naman ang paalala ng mga otoridad sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.